Hello guys, what's up? This is Ilocano Lakwachero, your Kalakwachero, and welcome to my another episode of my vlog. Ano to? Props o kwan? Props ng bato? Hindi, yung totoo. Ano Pops? At least hindi ka umiyak nung hindi natuloy ano? Umiyak ka, nung lilid. Ako na muna mauna. Talaga. Pero pag nasa Mandela na tayo, mauna na kayo kasi sumasakit tiyan ko pa. Oh, ingat kayo ha, ingat. Vegan. So, ingat kayo ha. Ingat. Sige, mauna na kayo. Sunod na lang ako. Punta na lang ng Pinahiw. Pwede ka. Saan ba yung pinahoy? Saan yung daan? Sa may Aglipay, pwede rin to. Pag ganyan. Pero punta muna tayo sa Rapid, kakain. Ba't si Alan? Nasaan yung tatay nyo? Nasaan si tatay nyo? Si tatay nyo nahuli? Tumatanda talaga yung tatay nyo. Wala si tatay. Oo, pero mas maganda siguro kung dun muna sa Rapid at kain na lang muna tayo dun. Sa Rapid muna tayo para kumain. Sa Rapid muna tayo. Habang niluluto yung pinapalambot yung baka, pwede namang itagay-tagay ng konti, di ba? Yun ang maganda doon. A few moments later. Coil. Yung coil niya. Ano Paps yung pakiramdam sa landingan na hindi natuloy? Pangit, di ba saya? Yung tipong handa ka ng magkurba-kurbaan gano'n, oh, tapos wala na, blanco na. Okay lang siya, talagang gano'n. Ang pandemic eh, ganyan. May next time pa. Yung mga nagpatak wala pa. May share na ako dyan. Paps, umiinom ka ba? Apo boss. Oo. Yan daw, may share. Share! Meron tayong CCTV. Okay. Sa susunod ulit. Oo. Susunod. May part 2! Oo. Sisave natin para makuha lahat. Share. Dito. Wala, Brian, hindi ko. Oh. Sir, share mo. Nagbigay na ako 120 doon. Meron ba? Oo. 70, abunado pa. Parang ko yung share Oh. ko, mabigat sa bag. Ay, nahiya siya. Hindi, joke lang. Hop! Counted na. Ayan, binibilang na. Ayun, dinagdagan pa. Ay, kulang pa. Hoy! More! More! Yan! Oh.
Kulang? 5. 6. Ayan po. 107. Plus 5. Paps, pa-interview. Yung ano? Ilang beses ka nang na-scam? Sa mga biyahe mo? Madami na. Ano yung isa? Hindi ko na matandaan. Ay, hindi ba kahapon? Kahapon. Hindi scam yun, kaya lang talagang wala. Hindi pinayagan. Oo, nakabiyahe. Kawawa po kami. Eh, yung Halos ngayon? mangyak-ngyak po kami. Ngayon po, okay lang. Kaya lang po maulan. Tapos nga, hindi ka naman pinayagan sa landingan. Ay, oo, yung kwan, yung naka-blue doon. A few moments later. Happy birthday. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. One more time! Happy birthday. Hindi na kailangan ng mic eh. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Sir Val! Happy birthday! Come on! Let's go! Alam nyo kasi si Howell, kahit hindi nakainom yan, ganyan na yan. Patayin mo yung mga magulang mo. Binabati ko nga pala si Madam Grace Senin. Yung si Gracia. Nagtatrabaho dun sa Adventist Hospital sa medical record. I love you, mother! Kala mo si... Sige na, halina kayo dito, lapit na kayo dito. Lapit na. Yan. Guys, alam natin na hindi pa tayo magkakakilala bawat isa. Lalo na yung mga girls, di ba? Sila na lang. Magkakalayo pa sila kanina. May social distancing. Alam naman natin na wala tayong COVID, di ba? Anyway, guys, gusto ko sanang ipakilala ang aking sarili. Ako si Val, Ilocano Lapachero sa YouTube at saka sa Facebook. Tayo na ba pinakamatanda rito? Ikaw ba? O, yan. Pwede siyang tawaging tatay, pwede niyo akong tawaging ninong. Ganun. Kasi mostly yun yung tawag nila sa akin. So, start na tayo kay... Okay, lapit ka. Pakilala ka. Ay, siya po ni Ralph Bangloy. DJ Lopez from HURC. Si Rodel Jonela. Ako po si Mark Algin Ramos. Ako po si Francis Upol, but you can call me Kiko. Siya ni Carlo Dizon. Isa din ako sa motovlogger, Carlo Dizon Motovlogs. Yan. Ako nga pala si Jonathan Andalan. Ako naman po si Roel Enriquez from Cabatuan. Ako rin po si Brian Reyes from Cabatuan. Charles Kelvin Santos, Kabatuan din. Nori Tidol Nuan, Kabatuan din po. Uy, parang Cabatuan. Mga kabatan ito mga Manuling Sari po, Santiago. Julius Sario po from Santiago. Misis ko po. Ay! Saryo na eh, di ba? Hindi nagpakilala ni Senan! From Santiago City! Mitsubishi Motors! Yan ang Hello Fernandez po, Santiago. Scammer from Santiago. PM is the key. Scammer all the way. Alan Villanueva po. Tatay ng Santiago. Eh kung gusto nyo magpampon, pwede din. Ayan, Tiga Santiago. Ay hindi, magasto ka. Christian Garrido po from Ichari. Janet Caran po, from Timbo po. Cheryl Gama po from Timor. Mark Andrew Fiesta from Rubén po. Reynaldo Gorospe. And guys, nakilala na natin bawat isa pero 100% siguro hindi mo rin kilala yung mga iba. So, bago tayo kumain, mag-start muna tayo umpisa natin sa prayer. Let us pray. Panginoon po namin mapagpala at makapangyarihan sa lahat kayo. Lubos na nagpapasalamat sa buhay na ipinagkalob at pinahiram po niyo sa bawat isa. Panginoon, salamat din po sa paggabay niyo po dito sa aming rides. At i-bless niyo rin po sana ang foods na aming nasa harapan. Lalong-lalo na po sa yung nag-sponsor ngayon. Ngayong araw na to, Panginoon, i-guide niyo po sila. At naway bigyan niyo po sila ng madaming blessings. At naway gabayan niyo rin po sana kami sa aming pag-uwi. At naway patawarin niyo po kami sa aming mga nagawang pagkakasala.
lalong-lalo na po sa inyong harapan ito po ay hinihiling at dinadalangin sa matamis na pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Happy Sige na, kain na tayo. Mauna yung mga jowa-jowa natin. Pero dyan yung waterfalls oh. Pero may entrance din. Gusto ba nila? Ha? Tanungin na natin. Mga tinda-tindahan. Ha? Wala ka rin gas? Magkarga na tayo. 2 bars na lang sir. Kaya. Ay, kaya pa yan? Kaya na ata. Oo. Ilang bar pa? 1 bar pa. Nagdadatulisan ako. I-blink na ba? Hindi pa. Hindi pa naman oh. Kaya pa? May gas pa kayo? Wala na sir. Malayo pa ba sir? Eh marami. Diyan na lang, sa taas. Ay, malapit na. Diyan na lang ako mag-gas namin. Madami na ako. O mga debote, ganun. Maghiwalay na tayo kasi dito kami dadaan ulit sa dinaanan natin kanina. Oo, balik kami dito. Kayo, pag nasa Pinahoy tayo, pababa na lang, dire-direksyon. Tapos, pag may junction na dun na, right na. Pag right, labas mo na Cabarugis. Pag nasa sa'yo, gano'n na kami. Oo. Diretso na sa Pag gano'n, no, diretso, baba lang, gano'n. Tapos, then yun sundin mo, right. Dire-direksyon. A few moments later. Didikit ulit ako yung sticker. Ano ba yan? 1. Eto. 150. Let's go na daw. Excited siya, no? Yan. Let's go man eh. O, Pops, mauna ka rin. Mauna ka rin, ha?
few moments later. Ayan na nga guys, pababa na kami, papunta na kami ng Cabarugis. Bali, pumasok kami kanina sa may Mandela, lumiko kami sa may Claridita yata yon, papuntang Jose Ancheta. And ngayon nandito na kami sa napakahamog na lugar. Ayan, kitang kita naman dito sa video natin na sobrang hamog. Patay mo muna. Saan to? Yung cambio ba to? Paano gagawin natin dyan? Nakaporta mo. Ang tanong pang welding. Ano? Eh, Hilain na lang? Wala. Bali, nandito kami sa kalagitnaan ng ano bang lugar to? DBB siguro. Bali, inaayos namin tong pangkarera namin. Actually guys, madulas kasi dito sa parteng ito ng kalsada. Kasi may mga lumot-lumot eh. Kaya kung dadaan kayo dito, dapat medyo gumit na gitna kayo. Mag-slow na lang kayo kung may masasalubong kayo, tapos papagilid kayo. Madulas sa may parte niyan. Hindi kailangan naka-under mas madaling cambio. Yan, ganyan. Dapat iikot yung gulaw para madali. Na-scam si Pocket. Siya kasi nauna. Excited na mo eh. Tapos kami naman, sunod lang ng sunod. Hindi, naghanap ako ng magagas. Ako rin naman. Sorry. Na-addict na siya sa bingo. Juice, ito juice. Kabibili niya lang ganun ha. Discount muna naman ako sa kalit. Hi guys, ako nga pala si Christian, ang inyong kabuga. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-hits. So first, tignan nyo kung naka-set siya, kung naka-ilaw. Tapos, para ma-check mo kung bumubuga, puyutam. Wala. Yun. Okay, try natin kung... Hinga ka muna. May practice. Inhale, exhale. Yan, so. Okay. 1, 2, 3.